Maabig, Yakab Bosan, Edsi Katayon Amin. Welcome sa Pantungtungan Tayo Virtual Program ng TIA Pangasinan. Ang programang ito ay hatid sa atin ng Philippine Information Agency under the Presidential Communications Office na naglalayong maihatid sa bawat Pilipino ang mahalagang impormasyon tungkol sa mga programa, proyekto, at serbisyo ng iba't ibang ahensya ng pamahalaan. Kasama under the Presidential Communications Office, ako si Jen naglalayong maihatid sa bawat TIA Pangasinan at ngayong 10 o'clock ng umaga, July 22, 2026 ay makakasama natin sa programa ang Department of Health, Ilocos Center for Health Development para sa usapang kalusugan. Upang pag-usapan po no mga kaibigan ang diabetes and prevention control, mga mahalagang impormasyon tungkol po sa pag-iwas, maagang pagtukoy at pagkontrol sa diabetes. Narito po si Dr. Daniel Darius Aquino, Medical Officer 4 at Head sa Non-Communicable Disease Unit ng DOH Ilocos CHP. Magandang araw po, Doc, and welcome po no, sa Pantungtungan Tayo virtual program ng PIA Pangasinan. Ang inyo pong pagbati po muna sa ating mga taga-subaybay, Doc. Oo, isang malusog at masiglang araw sa inyong lahat. Thank you for having me dito sa Pagtungtungan Tayo program ng PIA. So, happy naman ako na mag-share ng aking mga knowledge tungkol sa diabetes, kung paano to iwasan at paano i-control. So, sana maging maayos ang ating diskusyon ngayong araw. Yes po, Doc. No, maraming salamat din po no, sa patuloy na pagpapaunlak po ng DOH po tuwing sila po ay aming iniimbitahan po na mag-share po ng kaalaman po ukol sa kalusugan. Sa mga kaibigan po namin no, na nakatutok ngayon sa aming Facebook live stream, kung kayo po ay mayroong katanungan ukol sa ating paksa ngayong oras, maaari ninyo itong ilagay sa aming comment section. Babasahin ko ang inyong mga katanungan upang masagot din po ng ating panauhin. And yun nga po, no, sabi ni Sir kanina na uh, nandito siya para mag-share ng kanyang kaalaman ukol dito sa diabetes. And siguro wag na po nating patagalin dahil itong mga viewers po natin, itong mga publiko po, ay alam ko na handa na ring makinig po no, dito sa ating talakayan. Ngayon po, mag-proceed na po tayo, Doc, no, sa ating tanong-sagot po. Siguro, ito nga, July isa sa mga observances, no, yung Diabetes Awareness Week po. And kung sa iba, no, kumbaga hindi ito common. Kumbaga common ito na naririnig ng tao, pero minsan ang sabi nila, dahil siguro mahilig siya sa matatamis na pagkain. Ganun po yung alam ng tao kung bakit nga po nagkakaroon ng diabetes ang isang individual. Siguro mas palawakin po natin, Doc, no, yung kaalaman ng publiko ukol dito. Siguro po, konting background, Doc, overview. Ano po ba itong diabetes and paano ito nakaka-apekto sa katawan? Meron po bang parang mga types na tinatawag po itong ganitong condition? Okay, so ano nga ba ulit? Ang diabetes ay isang malalang sakit kung saan nahihirapan ang katawan na kontrolin ang dami ng asukal. O in simple terms, yung glucose na ibig sabihin is yung simple sugar na kinakailangan ng katawan upang magkaroon ng energy. Nangyayari ang diabetes dahil merong kulang o hindi nagagamit na insulin na maaaring humantong sa iba't ibang komplikasyon sa kalusugan. Ang nangyayari kasi dito sa diabetes genre is para siyang mm, yung sugar. Simple na asukal is pumupunta sa ating katawan. Nagagamit ang sugar ng ating cells para magkaroon ng energy, pero kailangan muna ng insulin na galing sa ating lapay upang pumasok yung sugar sa ating mga cells at yun ang magiging energy. Magkakaroon tayo ng lakas. Kaya kapag ang diabetes, ang nangyayari doon is hindi nagagamit ng cells yung sugar dahil hindi maayos yung pagkuha ng insulin, paggamit ng insulin natin. So, ang nangyayari, ang mga sugar na yun ay naiipon sa ating dugo. Kaya parang nagiging malapot ang ating dugo at nahihirapang pumasok sa mga cells at doon nagkakaroon ng problema. Meron tayong tatlong klase ng diabetes. Merong type 1,
Ang type 1 diabetes, ibig sabihin nito is inherit or yung namana niya na. So, common to sa may sakit na or common sa mga bata pa lamang. Ang type 1 diabetes naman is yun, kailangan ng lifetime na magkaroon ng insulin na injection. At ang sunod naman na type is yung type 2, kung saan ito yung pinaka-common na type ng diabetes kung ito yung nakukuha sa ating mga lifestyle. So kapag hindi tayo nag-ehersisyo, kumakain tayo ng mga sobrang matatamis, ito ang pwedeng makuhang sakit. At ang last naman is yung gestational diabetes na common sa mga buntis. So yun ang mga types ng mga diabetes at yun ang ating explanation kung ano ang diabetes. Yes po, Dok, no? Itong nabanggit po natin na tatlong types, which is yung isa na mamana, yung isa dahil sa pwedeng sa lifestyle, and yung isa is common, very common sa mga buntis. Pero sa kaso po dito sa ano, Dok, ano po ba kaya yung aling uri ng diabetes po yung karaniwang nararanasan ng Pilipino po? Yes, ang common naman na nararanasan natin ay yung type 2 diabetes na sinasabi natin na dahil ito ay nangyayari dahil sa ating lifestyle, nagiging sedentary na kasi ang ating lifestyle, minsan ang tinatawag nga din ang diabetes na lifestyle-related disease. So, nakukuha ito sa ating pamumuhay na hindi masyadong nag-eehersisyo dahil nakatutok na lang tayo sa ating mga computers, sa mga trabaho natin sa opisina, or yun, lack of exercise at nasasabi na itong namamana, yes, totoo, dahil mas malaki ang chance na magkaroon tayo ng diabetes kung merong diabetes ang ating nanay at tatay. So parang 50% na kapag ang nanay mo is may diabetes, 50% na pwede ka na ring magkaroon ng diabetes. So what more kapag nanay at tatay mo ang may diabetes. So, most likely na magkakaroon ka, 100% na magkakaroon ka ng diabetes kung hindi mo aalagaan ang iyong sarili. Kaya, kung alam mo na mayroong diabetes ang iyong magulang, ikaw na mismo ang gumawa ng paraan para hindi ka magkaroon ng diabetes. Kaya, bawasan yung mga sedentary lifestyle na sinasabi nila or yung mga pagkain ng unhealthy foods. Yun. Yes po, Dok, no? Yun nga kasi parang nabanggit ko kanina, Dok, na parang very common na alam ng tao is dahil nga, yan, kasi mahilig ka sa matatamis. And Yes. na-explain nyo po kanina, Dok, na hindi lang doon, pati yung sa kulang ng ehersisyo. So, ibig sabihin, Dok, kung kahit hindi kami mahilig kumain ng matatamis, kung kulang din po kami sa ehersisyo or sa trabaho namin is more on nakaupo lang kami dito sa office, parang ganon. Do, Yes. malaki yung chance din na makuha namin ito. Yes, kasi nga 'di ba kapag mahilig tayo actually clarify ko lang hindi lang siya sa matatamis actually. 'Di ba ang alam lang kasi ng mga tao ang matatamis, mga chocolates, mga cakes, mga candies, nakukuha rin ito sa pagkain ng mga rice, sa mga starchy foods tulad ng mga rice, oats, grains, nakukuha rin sa mga pasta dahil uh, pasta tulad ng noodles, spaghetti, nakukuha rin to sa mga root crops, yung mga patatas, mga kamoteng kahoy, ube, at nakukuha din ito sa mga gatas. Meron din kasing sugar dahil iniisip lang kasi ng mga tao matatamis. So yung matatamis lang iniiwasan ng hindi kasi nila alam kapag yung mga rice, mga pasta, mga breads, kapag natunaw yan sa ating katawan ay nagiging simple sugar na tinatawag naming glucose. At yun ang nagiging sanhi kung bakit nagiging matamis yung dugo natin. So technically, yun yung dahilan kung bakit nakukuha lang hindi lang sa matatamis lahat ng mga carbohydrates na tinatawag nila na kapag natunaw sa katawan is magiging glucose. So yun yung iwasan natin. Yun po. So, magandang paalala po yan, Doc, no? Kung ano yung mga kailangan din po nating iwasan, hindi lamang yung mga common na alam natin na tsokolate. Yes. At yun pala, kapag napakain pala ng madami na nakalimutan ko, pag napakain ng madami at hindi nag-exercise,
naiipon yung mga sugars na i-store natin as fats, kaya lumalaki ang ating katawan, kaya doon nagkakaroon din ng diabetes dahil naiipon lang siya, hindi siya nagagamit. Di ba kasi ang glucose, nabanggit ko kanina, ay ginagamit ng ating cells or katawan para maging energy, lakas, para para lakas tayong gumalaw-galaw para sa buong araw. Kung hindi ito nagagamit, matalino kasi ang ating katawan. Kapag hindi nagagamit, ini-store niya, iniipon niya. Kaya kasama ng sedentary lifestyle at pagkain ng matatamis ang cause ng diabetes. Yes po, Dok, no? Ito po kasi minsan tanong din to ng karamihan, no? Once ba na yung isa ay na-find out na meron siyang diabetes, paano po ba ito? Maaari pa po ba itong mahabol o parang panghabang buhay na itong ganitong condition sa kanya and kailangan na lamang i-maintain? Parang ganun po. Yes, so alamin muna natin kung ano bang mga simptomas ng diabetes para alam nila kung kailan sila magpapa-check up. Meron kasi tayong tinatawag na 3 Ps pagdating sa pag-determine sa aming mga doktor kung ang isang tao ay may diabetes. Unang P, yung may polyuria, polydipsia, at polyphagia. In simple terms, polyuria, ibig sabihin ng pasyente is ihi ng ihi. Bakit siya ihi ng ihi? Dahil sa sobrang dami na ng sugar sa katawan, ay hindi na na-absorb ng kidney yung sugar at inilalabas niya sa kanyang ihi. Kapag maraming sugar sa ihi, sinasama niya ang tubig. Kaya ihi ng ihi ang isang pasyente. Next na simptomas na titignan ng ating pasyente is polydipsia or labis na pagkauhaw. Sabi nga kanina, ihi siya ng ihi, so nawawalan siya ng tubig, kaya napipilitan siyang palitan yung yung tubig na nawala, kaya siya iinom ng iinom. At ang susunod ay yung polyphagia or kain siya ng kain. Dahil in, hindi napupunta sa mga muscles yung sugar, kaya naiipon lang siya sa dugo at feeling niya is gutom siya. Kaya hindi siya, kasi pagod siya, kaya hindi siya eh, kaya yun, parang lagi siyang kain ng kain. So yun, kung meron kayong mga nararamdamang mga sintomas na 3 Ps, magpakonsulta na po tayo sa ating mga doktor. At ano nga ba ang mga lab test na kailangan yung ipagawa or itanong or ipapagawa kapag kayo ay nakakaramdam na ng mga sintomas ng diabetes. Una is yung pwede tayong magpa-random blood sugar or yung biglaang pagkuha ng dugo sa ating tawan. Next naman is yung fasting blood sugar. Yun yung kinakailangan mag-fasting or hindi kailangan kumain ng 8 to 10 hours. At doon natin i-check yung sugar kung mataas. Meron din yung tinatawag na para sa mga buntis, yung OGTT or Oral Glucose Tolerance Test na mayroong test na parang ipapagawa or iinom ka ng sugary syrup at i-check kung mataas after 1 to 2 hours yung iyong sugar, at yung last is yung HbA1c kung saan ito is test para makita kung kailangan mo mag-insulin or hindi pa. So, yun naman yung mga kailangang malaman ng mga pasyente kung sila magpapatest. At kung na-diagnose, kung mataas ang mga lab test na to, is mag-i-start na ng medication. Kapag mag-i-start na ng medication, ito is, sabi kasi ang diabetes minsan is irreversible or hindi na nagagamot kapag na-diagnose na. Pero pwede pa rin gumaling or pumunta sa normal, mag-remission. Parang pwede siyang mag-normalize, pero kapag nasobrahan uli sa pagkain ng mga bawal, pwede uling tataas. Kaya dapat tuloy-tuloy pa rin ang pag-inom ng medication or anti-diabetic meds kung na prescribe ng isang doktor. Dok, ito pong nabanggit po nating tatlo na tawag dito, mga symptoms or signs ng ihi ng ihi, labis na pagkauhaw, tsaka kain ng ah, kain. Ah, pag itong tatlong ito or isa sa mga ito yung parang na-observe ng isang individual sa kanyang sarili or sa family niya, family member niya or sa friend, siguro parang gaano ba kadalas kasi laging ine-emphasize ng mga
ng mga health expert, no, na yung regular na pagpapasuri. Pero pag mga ganitong case, gaano po ba kadalas na magpasuri yung isang individual na nakakita po nitong kahit isa man lang po dito sa three Ps na nabanggit po natin, upang hindi na umabot sa yung critical na condition na yes po daw. Yes, yun naman. Kapag kuwan naman, normal muna na individual na wala pa namang nararamdamang sintomas, ang advice namin is every year na magpa-check ng sugar. Pero pag may mga nararamdaman ng ganito, mas maganda na every 6 months, twice a year nagpapa-check ng sugar kung normal po ha. Pero kapag naging kuwan naman na pag nakita ng pa-lab test ay may mga sintomas na nakita ng pa-lab test mataas, yun na, regularly na nating i-check ang ating sugar dahil ang gusto natin is maiwasan ang mga komplikasyon na maging dulot ng diabetes. Dahil meron tayong mga komplikasyon. May tatlo rin kasi na complication na pwedeng mangyari kapag meron tayong malalang diabetes. Una is yung diabetic retinopathy, pangalawa diabetic neuropathy, at pangatlo is diabetic nephropathy. Isa-isahin natin yan. Ano nga ba yung una? Diabetic retinopathy, ibig sabihin sa mata kakaroon ng panlalabo ng mata dahil nga sabi ko kanina, kapag sobrang lapot or sobrang dami ng sugar sa ating bloodstreams ay nagiging malapot siya. At ang ating mga ugat sa ating mga mata ay maliliit yan. So kapag hindi kayang pag sobrang lapot ng ating dugo ay hindi napupunta doon yung blood. Kaya nagiging malabo. Lalabo ang ating mga mata dahil sa sobrang taas na sugar. So, yun, first. Next naman is yung ating diabetic neuropathy. Neuropathy or nerves. Ito yung mga common na nakikita natin na nasusugat yung ating pasyente at hindi nakikita na nag-heal, hindi nagmatagal mag-heal. So, minsan naglilid ito sa pangingitim, naglilid sa pagkabulok ng certain body parts, commonly naman yung sa paa. Kaya nagkakaroon ng mga na-amputate na madalas na nakikita ng mga pasyente sa mga hospital or sa mga RHU. Yun, dahil sa nerves, inaatake niya rin ang nerves. Most likely sa mga kanya na extremities kasi nga sabi ko, yun, yung logic na pag malapot yung dugo, hindi siya nakakapunta sa dapat niyang puntahan. Kaya yun, common na naapektuhan ng diabetic neuropathy is yung paa at yung sa kamay. At lastly is yung diabetic nephropathy or yung ating kidneys na kung saan is hindi na nakakasala ng maayos ang ating kidneys dahil sa sobrang dabi ng sugar kaya nasisira yung kidneys natin na which can lead to yung sa kidney. Ano na yun? Yung pagpapagaling. Eh, uh, dialysis, yun. Nag-lead to dialysis dahil sobrang taas ng sugar sa kanyang katawan. Yun naman yung mga kailangang iwas komplikasyon na maaaring ma-experience ng mga pasyente natin kapag hindi sila naagapan sa kanilang sakit na diabetes. Pero doon po sa mga nabanggit po natin na sintomas po, may chances po ba na parang yung isa is ah, parang hindi niya alam na kasi walang nararamdamang sintomas pero meron na pala sa kanya. May mga ganong instances po ba or chances po ba, Dok, na parang yung tao is may diabetes ngunit wala ni isa doon sa tatlo po na sign na makikita agad-agad sa kanya. Parang gano'n. Na kailangan Agree. mo ng Bukod din naman sa 3Ps, meron din yung mga sintomas na nasasabing na yung pagkapagod, yung nilalanggam yung ihi. Meron kasi ang mga iba pa rin na may nakaka-observe ng mga ganon. Or kapag may hindi ang maganda naman kasing gawin dapat is wag nang hintayin na magka-sintomas. Diba dapat regularly na magpa-check up or regularly magpa-konsulta para mas malaman natin kung ano yung sitwasyon ng ating health kasi yun nga, walang kamatayang kasabihan na prevention is still better than cure. Kaya dapat yun ang tumatak sa atin na regularly magpa-check up at huwag hintayin na magkaroon pa ng mga simptomas dahil pag alam natin ang ginagawa natin, mas napoprotektahan natin yung kalusugan.
Yes po, Doc. Doc, meron po ba tayong hawak na data ngayon or parang nire-record po ba ng ating tanggapan yung kung ilan, gaano po karami ang diabetic po dito sa ah, Region 1? And Yes. ano po kaya yung pangunahing dahilan kung bakit dumadami yung nagkakaroon ng diabetes po sa ating rehiyon? Sige, based naman sa ating data dito sa DOH, uh, when it comes to mortality o yung mga namamatay, pang-walo ang diabetes sa mga dahilan kung ba't namamatay ang ating mga taga Region 1. At based dito, based sa ating annual naman na status ng ating 2025 na status is meron tayong 28,370 cases ng mga na-diagnose na-identified adults with type 2 diabetes at 26,439 ay nabibigyan ng karampatang gamot. At Ilocos Norte ang pinakamadami base sa ating datos, sinusundan ng Pangasinan, pangatlo ang La Union at pang-apat ang Ilocos Sur. So nakikita natin ang trend na tumataas ang diabetes dahil nga sa paglaganap ng mga mabilisang pagkain or yung mga fast foods na sinasabi nila dahil sa pagtaas ng mga readily available na mga pagkain na processed tulad ng mga restaurants, ng mga milk tea o coffee shops, mga cafes na nagiging trend sa ating mga kabataan. Kaya yun yung mga nakikita nating dahilan kung bakit tumataas ang cases ng diabetes sa ating region. Doc, siguro mag-request ko lamang po. Pwede po makuha yung breakdown ng number na or meron po ba tayo ng breakdown ng per province na nabanggit po natin? Mer- Meron naman. So, based naman sa ating uh, PhilPen protocol na nagawa natin, first, di ba, ang Ilocos Norte, kung saan meron din pala silang cases na 28,121. Ang second is yung Pangasinan na meron silang total na 11,902. Third is yung La Union na meron silang 6,485. At lastly is yung Ilocos Sur na merong 6,239 na identified patients with type 2 diabetes. Yes po, Doc. Yun. Maraming salamat po sa information po na iyan. Siguro ito idagdag ko lamang po, no? Kasi since nga napag-usapan kanina yung sa lifestyle, bukod dun sa mga matatamis, um, parang meron yata ako before na parang nabanggit or nabasa or narinig din. Yung sa ano, Doc, may kinalaman din ba yung sa paninigarilyo and pag-inom ng alak para po sa ganitong diabetes po? May Yes. kinalaman po ba yun? Yung mga vices kasi natin o mga bisyo is nakakakwan siya, nakakadagdag dahil nagkakaroon nga ng wear and tear or minsan kasi ang diabetes is pinsan yan ng hypertension. So halata naman na kapag minsan ang pasyente meron ng diabetes, meron din siyang hypertension. So parang magkasama or pinsan, sabi ko, lagi ko sa magpinsan yung sakit na yan. So, paano ba nakukuha ang hypertension at diabetes? Dahil yun, sa ating lifestyle, sa bisyo, lalong-lalo na yung paninigarilyo at alak, dahil yun, pag umiinom ng alak, mayroong mga pulutan din. So, may mga naisasamang mga matatamis na pagkain or mga kinakain na kasama ng ating bisyo. Ang nangyayari kasi dito sa ating mga bisyo is yun, pinapahirapan niya yung katawan. Di ba? Dapat normal lang yung process. Pero kapag dinadagdag natin ng bisyo sa sigarilyo at alak, nagbe-burden, kakaroon ng extra burden yung katawan natin para i-process yan, samahan mo pa ng diabetes at mas lalong mas mahirapan yung katawan, kaya nagkakaroon ng mga sakit. So, mas maganda na iwasan natin ang paninigarilyo, vaping, pati vaping dahil nauuso na rin yan ngayon. Same lang sila ng paninigarilyo na nakakakos din ng
komplikasyon sa ating kalusugan. At lastly, yung pag-inom ng alak. Mhm. Yes po, Doc, no. Since ito nga po nabanggit na po natin yung mga pag-iwas sa mga bisyo siguro para po sa kaalaman ng publiko or siguro para ma-refresh din kung sakaling nare-research na nila, nababasa na nila yung mga pwedeng gawin. Ano po ba yung mga pinaka siguro recommended or mabisang paraan upang maiwasan po natin itong diabetes, yung mga tamang pagkain po upang mapababa yung panganib sa diabetes and siguro mayroon bang recommended na minutes or hours po pagdating po sa mga physical activities po na inire-recommend po ng mga health expert po. Yes, sabi nga, lifestyle modification ang ating kailangan gawin. So, exercise. Ano nga ba ang recommended na exercise kapag may diabetes or para maiwasan din ang diabetes? Actually, ang nire-recommend namin is 150 minutes in a week or 30 minutes in a day. So, yun naman yung recommended na dapat moderate exercise. Ha? Dapat yung pinagpapawisan, yung tumataas ang ating heart rate dahil kung minsan karamihan ng ating mga pasyente at sinasabi, nagwalis naman ako, nagsampay naman ako, naglaba naman ako. Kino-consider na nilang exercise yon. Hindi dapat. Dapat ang physical activity natin is mag-require na tataas ang heart rate. Tapos magiging moderate activities ang kailangan gawin. Pwede yung mga simpleng walking. Pwede yon. Yung pagzuzumba natin. Pwede yon. Yun yung physical activity naman na nire-recommend at sleep. Kailangan ding matulog dahil ang pagtulog is kinakailangan para mag-recover o mag-repair yung katawan natin. So, kailangan din ng mga 8 to 10 hours of sleep para mas maging maayos yung kalusugan natin at maiwasan ang diabetes. So, yun din yung actually bukod sa gamot ha, at isang advice ko lang din is kailangan is discipline. Kailangan natin ng disiplina kasi minsan nakakalimutan ang majority ng mga pasyente natin umaasa na lang sa gamot. May gamot naman, inom na lang ako ng gamot. Pero nahihirapang pababain ang sugar nila dahil umaasa sila sa gamot. Dapat pag umiinom na ng gamot, samahan nila ng disiplina. Disiplina saan? Disiplina sa pagkain, di ba? Yung mga sinabi kanina ng mga matatamis, so dapat bawasan yun. At disiplina sa sarili, yung pag-exercise. Kasi kailangan din natin yan. So, dapat dalawa sila na magtulong-tulong, hindi lang sa gamot. Yun. Doc, speaking of disiplina no, sa pagkain, kasi syempre, minsan hindi talaga natin maiwasan na, kasi nga gutom ako, pagod, sasabihin nila, kaya napaparami ng ah, kanin, ng kain. Meron ba tayo, ano ba ang ah, oh, sabi po ni Ma'am Elsa, minsan sasabihin nila, deserve ko to, deserve ko namang kumain. Sabi po nila, meron po ba tayong, paano ba, tamang diet or tamang pagkain po upang talagang mapababa yung panganib po sa diabetes po. Actually, ang nire-recommend ng DOH is yung paggamit ng pinggang Pinoy. Isa itong parang um, plate, no? Kung paano hatin-hatiin yung pagkain natin. So, di ba dapat na ang pinggang Pinoy is composed of yung Go, Glow at Grow foods kung saan hatiin natin ang ating pinggan at make sure na mayroong tamang carbohydrates, tamang amount ng protein at tamang amount ng fats at saka vitamins. Pero yung nga sinasabi nating deserve ko to. Pero after ba na kumain ng madami is nag-exercise, yun din kasi ang pan natin eh. Kasi deserve mo nga kumain, pero dapat may akibat yan na disiplina. So kung kakain ka ngayon, dapat samahan mo rin ng exercise after para makonsume ng katawan mo yung kinain mo. Pero madalas kasi hindi nangyayari dahil every payday, nagiging deserve ko to, moments natin. So, yun lang naman. So, make sure lang na lagi nating remind na kailangan nating i-burn yung nakain natin. So, through exercise, to physical activities. Kasi kung hindi, naiipon lang yan.
Yes po, Doc, no? Additional questions din po, no, dun sa discipline, nabanggit din po ninyo yung papel ng tamang tulog, no, or stress management po. Given po na alam naman po sa trabaho, minsan kahit mga estudyante, no, sa demands na din po ng loads sa work and siguro sa school is mga activities nila. Paano po ba yun? May exemption po ba pag mga ganun? Kasi di ba ang recommended is 8 to 10 na 8 to Yes. sabi po niyo is 8 to 10 hours. Pero paano po kaya na mami-maintain ng isang ah, empleyado or ng student, no, given yung demand din po sa workloads and mga projects ng isang estudyante. Meron po ba tayong other mga tips pagdating po sa ganito? Ang quad naman natin dyan is time management actually. So, kailangan lang natin i-manage yung time natin. Kasi minsan tayo last minute nang gumagalaw. Kaya parang nasa-sacrifice yung tulog natin. Napupuyat tayo dahil hindi natin minanage ng maayos. So, yun, doon pa rin papasok yung disiplina sa pagta-time manage. Kasi minsan, naasa na natin na mamayang gabi na lang. So, isa talaga sa mga kailangan natin is time management din para makatulog ng maayos at mabigyan ng importansya yung kalusugan natin. Yes po, Doc. Doc, maraming salamat po, no, sa mga information na yan, mga importanteng impormasyon na binahagi po ninyo sa amin upang lalo naming maunawaan itong diabetes. And time check po tayo, 10:31 na po ng umaga. Siguro po, pag-usapan naman po natin yung mga services and programs po ng DOH po, no, pagdating po dito sa kalusugan. Ano po ba yung mga programa at serbisyo po ng DOH para po sa diabetes, Doc? Yes, unahin muna Diabetes. natin yung, alam niyo po ba yung YAKAP program namin, yung YAKAP or Yaman ng Kalusugan program no yung dating konsulta package na sinasabi ng DOH kung saan ito ay isang programa ng DOH kung saan iniiwasan na natin na magkasakit ang ating um, mga pasyente dahil ini-encourage na natin sila na magpakonsulta, magpa-check up na. So ano nga ba itong yakap? Ito ay mga libreng serbisyo na meron tayong libreng consultation, libreng lab test. So pwede tayong magpa-lab test at libreng gamot na pwede nating ibigay sa ating mga pasyente. So paano ba makaka-avail ng yakap program? So make sure muna na meron kayong PhilHealth number, sa dapat updated na PhilHealth number at kailangan nyo lang po itong iparegister sa isang YAKAP accredited facility. So ano nga bang mga YAKAP accredited facility natin? Pwede pong tingnan ninyo sa ating mga RHUs kung accredited sila, sa ating mga hospitals kung accredited sila. Make sure na doon kayo magpa-profile or doon kayo magpa-check kung pwede kayong maipasok sa kanilang programa para ma-avail ninyo ang mga libreng serbisyo na hatid ng yakap dahil ang gusto kasi ng DOH ngayon is mabawasan na ang pagpunta ng mga pasyente na mayroong malalang sakit sa mga hospital. So habang maaga pa lang is nade-detect na natin kung ano yung mga possible na mga sakit ng ating mga pasyente at doon na natin maiiwasan ang paglala at makokontrol na natin at the community level. Meron din tayo itong gamot program or yung guaranteed and accessible medications for outpatient treatment. Ito yung may naririnig sa mga balita siguro na bibigyan kayo ng 20K worth of medicines. Yun naman is hindi ibibigay sa inyo yun ha, hindi yung 20K agad na ibibigay sa inyo. Ito po is yung pagbigay ng mga gamot na mga maintenance medicines ng ating mga pasyente at ibabawas dun sa 20K hanggang maubos nila yung gamot. So, parang pwede silang mag-avail nun. So, meron din tayo yung PhilPen protocol or yung Philippine Pro package for essential non
communicable diseases. So ito naman is parang screening tool na ginagawa sa mga primary care facilities, sa mga barangay health stations or RHUs kung saan nade-detect na natin, ini-interview natin ang ating mga pasyente, ang ating mga kababayan sa mga risks. So ano nga ba yung mga chinecheck doon? Chinecheck na nila yung mga vital signs, BP, height, weight, tinatanong na din yung mga medical history or mga family history. At kapag doon may nakita na tayong mataas ang BP, may chances na magkaroon ng mataas na sugar. Doon naman is nag-i-intervene naman na tayo, nagka-counsel na tayo at nagbibigay na advice kung ano ang pwedeng gawin ng pasyente para hindi na lumala or para mapigilan ang pagkakaroon ng diabetes. So yun naman yung mga programs na inahandog ng DOH sa ating mga kababayan para hindi na magkaroon ng diabetes. Mm. Yes, Doc, no? Minsan, Doc, na-invite din kami to cover yung mga medical mission ng DOH sa ah, mga barabarangay. Minsan, no, kung saan man yung napiling maipagkandakan nitong medical mission po natin. Siguro para sa kaalaman ng publiko, yung mga ganito po bang mission, Doc, kabilang dito yung diabetes na pwede nilang consult or makahingi ng gamot na libre para sa kanila. Ganun po. Yes, meron na rin tayong tinatawag na purok kalusugan. Kung narinig nyo na rin pala yun. Yun pala yun yung hindi na kailangan medical mission dahil barangay na mismo ang pinupuntahan ng mga health professionals ninyo. Pumupunta sila per purok para magbigay ng mga serbisyo, hindi lang naman pang diabetes. Actually, pati mga high blood, mga iba pang sakit na pwede nilang ma-check sa nutrition din, sa mga buntis, sa mga immunization. Yun yung chinecheck ng purok kalusugan dahil gusto talagang ihatid ng DOH na mapuntahan yung mga Pilipino na dapat bawat Pilipino ay ramdam ang kalusugan. Kaya yan, nagbibigay na din doon ng mga libreng gamot, libreng consult, at libreng serbisyo para mas maihatid natin ang ating mga serbisyo sa community level dahil para maiwasan na nga yung, minsan kasi ang mga pasyente natin hirap pumunta sa mga ospital dahil malalayo sa mga liblib or kahit man lang sa simpleng RH, hindi sila nakakapunta kasi malayo pa din. So, malaking tulong ang purok kalusugan din para ma-deliver natin sa mga malalayong lugar ang mga health services na kailangan nila. Siguro, Doc, aside po dito sa puro kalusugan po natin na activity, kasi kung titignan po natin, or may mga maririnig kaming komento na, ay sayang, hindi ko naabutan, hindi ko nabalitaan na meron parang ganun, or wala ako sa bahay nung time na yun, nung nandun sila sa lugar namin, gano'n. Siguro may other, ano po pa, na yung parang hindi na nila kailangan pang antayin yung susunod na activity sa kanilang lugar na yon. May mga paano ba other center na ah, pwede nilang puntahan na nagbibigay po ng maintenance medicines o counseling para sa diabetes para po talagang yung abot kaya sa kanila. At yun, yung ating mga barangay health stations, doon naman ang pinakamalapit talaga sa mga purok. So, kapag wala naman silang barangay health stations, pwede silang sumangguni sa kanilang mga rural health units or MHOs, municipal health offices, na pwedeng magbigay ng serbisyo na pangkalusugan. Kung wala din silang mga RHU or MHOs, meron din na yung ating mga private clinics or mga hospitals. Yun talaga ang ating pwede nilang puntahan pero kung in terms of mga tao, pwede muna nang lapitan ng ating mga BHWs. Kung meron silang nararamdamang sakit, si BHWs ang ating pwede lang unang lapitan para pag nakitang may problema talaga, i-refer naman sa ating mga midwives, sa ating mga nurses, or mga doctors. So, yun ang So, pwede nilang gawin. Dahil, yun nga, minsan hirap nga naman, wala
wala silang pera pumunta sa mga ospital, pwede muna silang sumangguni sa ating mga barangay health workers. Mm. Yes po, Doc, no? Kasi parang kumbaga pag nakakausap din po namin yung ibang tao, ito yung sinasabi po, ito yung madalas na sagot at tugon din nila or sagot nila na malaking bagay yung makakuha sila ng libreng gamot mula sa pamahalaan, di ba? Na makakabawas doon sa expenses na ginagastos nila sa ah, sa kanilang gamot kasi nakuha na nila ito ng ah, libre po during the puro kalusugan or ng yung pagpunta ng DOH po sa kanilang ah, lugar. Pero Dok, maibalik ko lamang po dito, no, since yung pag-usapan po natin is yung mga facts about sa diabetes. May mga, until now po ba, may mga ano pa rin po, parang myth yung mga tao tungkol sa diabetes na nais po nating linawin sa kanila. Ano pa ang myth? Ang panito naman kasi is yung regarding sa insulin, di ba takot silang mag-insulin. Ang myth naman, wala, ang fact po is sariling katawan natin is nag-produce ng sariling insulin. So, ang insulin na tinutusok lang sa inyo is additional na tulong. So, hindi siya actually gamot parang tutulong siya para mas ma-absorb ng katawan nyo yung insulin. Ano pa bang mga facts at myths na alam ko? Wait lang. Parang nakuha ako doon. Yung mga sugar. Yes po, Dok, no? Kasi parang kung titignan po natin, no, parang Ano po yung mga, alam nyo bang, ano ba yung mga alam nyo at try kong i-correct? wala. May mga baka Parang narinig kayo. naitanong ko lamang, Dok, na baka meron tayong mga nais linawin, parang ganon, na ano. Pero kung aside po dun sa insulin, Dok, ano po ba yung natin ano doon? Clarify doon? Na ang insulin, di ba? Kasi minsan takot silang kapag mataas ang sugar, is takot silang mag-insulin kasi kala nila yung insulin is foreign body or foreign na gamot na itutusok sa'yo. Ang katawan natin is nagpo-produce na mismo ng insulin, pero naturally occurring na sa katawan natin ang insulin. Kaya kapag bibigyan ka ng additional or tutusukan ng insulin, huwag kayong matakot dahil ang insulin is safe or normal na ginagamit ng katawan natin para mapababa ang sugar. Pero itong ano naman, Dok, no, itong diabetes, hindi ko nakalimutan ko itanong kanina, itanong ko lang. Wala siyang pinipiling edad. Ay, yes. Mm-mm. Wala siyang Bata. depende sa, yun nga, dahil sa lifestyle. Ay, okay lang ba may naisip na ako dun sa myth, sa mga myth, yung with regards to herbal medicines. Kailan ba iinom ng mga herbal medicines? Or, kasi minsan ang pasyente natin, di ba, umiinom ng anti-diabetic medications, tapos sinasabayan ng herbal. Tapos Mm-mm. kapag nakita nilang normal ang kanilang sugar, ang sinasabi nila yung herbal ang nagpagaling sa kanila. So, ang herbal kasi, di ba, sinabi doon naman sa tag niya is no therapeutic claims. So, dapat iniinom ang herbal, dapat wala ka pang sakit. Prevention siya. Kasi ang herbal naman, meron naman siyang naitutulong. Kasi kung naman yun may mga ingredients naman siya nakakatulong na pampababa na mga sugar or yung mga sakit mo. Pero dapat hindi na siya iniinom kapag alam mo nang may diabetes ka na. Kasi yung iba, di ba, kapag nalaman nilang mataas ang sugar, iinom muna ng herbal kasi ayaw nilang um, uminom nung gamot. Kasi nga daw baka masira yung mga kidney, ganon. So, kapag ganon, dapat mas nakakapalang kanin. Ang herbal is hindi siya iniinom pag may sakit ka na kasi nga, yun, pwede ka magkaroon ng synergistic effect doon sa gamot, magkaroon ng komplikasyon or
magkaroon din ng yun. Basta huwag nyo na siyang inumin kapag may sakit na kayo. Dapat pwede siyang inumin kapag wala pa yung sakit. Para maiwasan mong magka-diabetes, pwede kang mag-herbal. Pero kapag may iniinom ka na anti-diabetic meds, yung anti-diabetic meds lang. Pero kasi ang takot din ng mga kasyente, baka masira yung kidney ko kapag umiinom ako ng mga anti-diabetic meds. Hindi po, mas malaki po ang tsansa na masira ang inyong kidneys kapag hinayaan niyo po na hindi uminom ng gamot. Na parang kapag tuloy-tuloy na mataas yung sugar nyo, wala kayong ginagawa, mas malaki po yung chance na masira yung kidneys nyo kaysa kapag umiinom kayo ng gamot dahil yung gamot is evidence-based na aral naman siya para ayusin yung problema sa sugar at yun, makakatulong na mabababa yung sugar mo sa katawan at doon magiging maayos yung kidney mo kaysa sa hindi ka umiinom ng gamot. So parang Nakagawa. hindi naman po or hindi naman po natin babawal daw yung pag-inom po ng mga ito as long as dapat yung no, pag wala pang condition na Pang nakikita. condition. Kasi Oo. minsan, yung herbal is, kapag uminom, pwede ka rin, hindi kasi sa exact science, hindi nila nakuha. It's either baka na overdose or na underdose kapag sa herbal. Eh, kapag yung medicine naman, yun is naaral na, kaya nga merong mga milligrams, may mga dosage, dahil yun is yung sapat na amount na pwedeng matake ng katawan para ma-process niya at mailabas din para hindi siya magkaroon ng complications compared kapag sa herbal na hindi siya evidence-based. Kasi laging nakalagay sa dulo, di ba, no therapeutic claims. So, Mm-mm. dapat iniinom mo siya pag wala ka pang sakit. Hindi yung may sakit ka na karamihan kasi ganun eh. Di ba? Mm-mm. Sa mga matatanda, common yan. Umiinom muna ng herbal. Yun naman yung gusto kong linawin na sa kanila. Yes po, Doc. And maraming salamat po no, sa paglilinaw po na iyan sa publiko po. No? And Doc, and kanina no, parang naputol po yata tayo doon sa yung age range na pwedeng makakuha nito. Walang pinipiling edad. Tama po ba, Doc? Yes. Sabi ko, may pa din kasi dalawang types ng diabetes. Yung una, yun yung mga bata pa lang, baby pa lang na-diagnose na may diabetes dahil sira na yung lapay nila, hindi na nakaka-produce ng insulin. So bata pa lang, habang buhay na silang mag-take ng insulin, habang buhay na silang nag inject. Yung type 2 rin naman is yun, yun ang walang pinipiling edad. Kapag may pangit yung lifestyle, yun. Bata pa lang mahilig na sa mga chocolate, soft drinks, milk tea, hanggang pagtanda. Yun, wala siyang pinipili din eh. So, yun yung sagot doon sa tanong na wala siyang pinipiling edad. Depende sa lifestyle. Lifestyle Yes. talaga ang ano eh, punot dulo kung bakit tayo nagkaka-diabetes. Dahil yun nga, sa modernong panahon natin, mga instant na lahat, doon nagkakaroon ng sakit. Kasi di pa pababat, yun nga, nakikita naman na natin na pabata na ng pabata ang nagda-dialysis dahil sa komplikasyon ng diabetes. Kasi nga, yun, dahil sa mga pagkain, sa pag-inom ng mga energy drink, pagkain ng mga noodles, kain ng mga milk tea, mga mga processed foods. So, doon natin nakikita na parang ngayong generation natin ha, nagkakaroon ng pabata ng kaso. Kasi noon, dati mga 30, 40 plus, doon na nakikita yung mga ganyang sakit. Pero ngayon, mga 20s pa lang, teenagers pa lang, nagda-dialysis na yun yung nakakabahala dahil siguro nga sa trend. So, sana ngayon, ipinaanyayahan ko ang lahat ng mga nanay, tatay dyan na magbalik-balik tayo sa basic, yung nagluluto sa bahay dahil mas alam natin kung ano yung mga nilalagay natin, mas alam natin kung ano yung kinakain ng family. Kasi nga, kung ano yung kinakain ng family, kung anong, yun yung mangyayari sa atin. Kung ano yung magiging sakit pala ng family, yun din nanay at tatay, yun din ang magiging sakit ng mga anak dahil kung anong kinakain ng nanay at tatay,
yun din yung kinakain ng mga anak. Kaya parang pasa-pasa lang yan. Kaya kumain tayo ng mga pagkain na rich, yung mga uh, food na naturally occurring or food na hindi na process. Yun naman. Mhm. Actually, parang ganyan, hindi parang talagang ganyan din yung kwento nung father ko, Doc, no, na grabe yung shift nung trend sa ngayon na kung titignan natin is nung panahon nga nila, parang halos wala kang bata or batang makikita na nakakakuha ng ganitong sakit. Kumbaga, medyo may edad na din, tsaka lang naka-find out at compare po sa ngayon po na talagang alarming or nakikita po natin. So talagang napakahalaga ng mga paalala po ng mga health expert, mga kaibigan, no. Pagdating po sa ating ah, pangangalaga sa lifestyle, sa pagkain, sa ehersisyo, and kung yung regular na or yung kapag nakitaan natin ng sintomas, yung ano natin is huwag tayong magpasuri, no. Siguro inline po, siguro daw para mas manggaling po sa inyo, no, para mas manggaling sa inyo, siguro message po ninyo or masasabi po ninyo doon sa mga individual na tawag po dito, parang ah, kasi may mga tsaka na lang ako magpapasuri, gano'n, or magpapa-check up. Siguro mensahe po natin sa kanila or paalala sa mga siguro lalong-lalo na po ngayon na para sa mga kabataan and sa lahat na lang po. Actually, ang paalala ko lang is monitor your health regularly. Yun lang naman ang kailangan dahil sa panahon ngayon, mas iba ang may alam. Kung alam mo yung mga estado ng nararamdaman mo, alam natin kung paano namin kayo gagamutin. Bukod sa regular na magpa-check up dahil meron na nga tayong mga programa, libre naman na ang magpa-laboratory test. So, i-avail natin yun dahil mas mas matutulungan natin yung health natin. At sa ating mga kabataan ngayon, dapat alam nyo na rin kung ano yung tama sa kalusugan nyo dahil hindi porket masarap, hindi porket matamis, is healthy na sa inyo yun. Dapat maalam natin kung ano yung mga tama at hindi. So, pakita lang natin na alam natin yung kinakain natin dahil yun nga, kung anong kinakain natin, yun yung magiging resulta ng kalusugan natin. At iwasan na natin ang magtago dahil sa mga poor-seeking behaviors natin dahil ang mga Pilipino talaga matiisin na hindi magpapacheck up yan hanggat hindi pa malala yung sakit. Yun yung sana mabago na toxic Filipino culture natin na kailangan na nating ipa-check up. Minsan kasi magtatago yan. Hanggang pag nabulok na yung mga paa, doon lang lalabas pag sira na yung mga kidney. So, yun. Dapat magpa-check tayo agad kahit wala pang nararamdaman dahil yun ang pinakamabisang paraan para maiwasan natin ang malalang sakit or malalang epekto ng diabetes din. So, with that, huwag kayong magtago ha. Magpa-check up. Kung ayaw magtanong muna kayo. Dahil yun ayaw nyo magtanong kayo kung ano yung mga pwede nyong gawin. Kasi minsan hindi kasi alam ng mga pasyente kung ano yung mga libre, kung ano yung mga pwede nilang i-avail. So dapat magtanong din kayo. Magtanong kayo para kung naman ng health nyo, yung importance ng health nyo. So, sumanggun na kayo. Pumunta kayo sa pinakamalapit na mga health centers at mga RHUs ninyo sa barangay muna. At tanungin nyo kung ano yung mga pwede nyong i-avail na libre para mas maipagawa nyo at malaman nyo kung ano yung estado ng kalusugan nyo. At doon magsisimula ang pag-improve ng kalusugan ng bawat Pilipino kung marunong tayong mag-seek ng seek with regard early ay yung good mm, health seeking behavior natin mapalitan na huwag kayong mahiya kung may mga nararamdaman dahil mas matutulungan kayo kapag kayo ay nagtatanong. Yun lang. Mhm. Parang daw, no, wag nang antayin na lumalap or pag may nakita na tayo is, hindi, kaya ko pa. Parang Hmm, wala lang daw, sabi nila, malayo pa naman sa, minsan magjo-joke tupa. tayo, malayo sa bituka, sabi ganun. So talagang wag na nating
antayin pa na lumala. Pero speaking, Doc, no, ihabol ko lamang po, since nabanggit po ninyo na wag matakot magtanong. Yung iba hindi nagtatanong pero nagre-research. And Ay, nagre-research gamit ano po ba ang masasabi po natin dito, Doc? Kasi minsan, kung titignan po natin, sa dami na din po ng sources, maya't maya pag nagdidiskusyon yung mga yung mga individual, ito, ganito yung nabasa ko. Hindi kasi ganito yung nabasa ko, ganito yung nabasa ko. Ano po ba, parang minsan mas nagiging magulo tuloy yung information. Ano po ba ang ano na masasabi po natin dito, Doc? totoo dahil masyado nang madali yung access sa mga social medias. Okay naman yan, no? Magtanong kayo, okay naman, no? Pero dapat i-discern nyo kung totoo ba, i-fact check nyo kung saan nanggaling, kung sa, kasi minsan mga vloggers, mumukha na silang Ah, credible eh. So make sure totoo pa po. rin na, um, himay-himayin nyo kung saan galing yung information. Pag may hindi kayo maintindihan, pwedeng itanong nyo sa amin kasi ganun ako eh. Okay na naman mag-Google. Okay naman gumamit ng mga social media, accessible naman siya. Pero pag may mga hindi kayo maintindihan, ipa-confirm nyo sa mga professionals, sa mga health professionals kasi minsan sakit lang ng ulo, sasabihin na nila, may tumor na sila agad. So, mga ganun kasi ang mga nangyayari eh. Pero kapag tinanong naman sa amin, nakaklarify namin na ang sakit ng ulo, maraming dahilan yan. Mga ganun. Kung diabetes, na parang, yun, yung sugar, mataas ang sugar eh dahil pagkain, yun, ika-clarify din namin. So, okay lang naman gumamit ng social media basta alamin nyo kung ano yung totoo, alamin nyo kung fake news or kung totoong news para mas malaman nyo kung ano yung maganda. At laging, kung may hindi maintindihan, sabi ko nga, pakonsulta kayo para mas malinawan kayo at masabi namin kung ano yung tama at yung mali. Mhm. Yes po, Doc, no. Maraming salamat din po sa paalala yun kasi kung titignan po natin or minsan meron tayong maririnig na nakita nilang, last, yung St. Thomas daw to ng ganito, ganyan. Pero napakahalaga din pa rin po na yung i-consult pa din po natin sa mga health expert para po sigurado yung na-research natin ay masabi talaga sa atin yung findings. Time check po tayo mga kaibigan, 10:57 na po ng umaga and uh, naitanong ko naman po yung mga nais kong itanong po sa programa malaman kay Doc, no? Doc, siguro sa part po ninyo, baka may mga nais po kayong ihabol na announcements, messages, or updates po mula sa inyong tanggapan na kailangan pong marinig ng publiko. Ang gusto ko lang naman is yun, huwag niyong kalimutan mag-avail nung sa Yakap program natin dahil alamin niyo kung ano yung mga kailangan sa inyo. Kasi unahin niyo yung health niyo, yun na nga ang ini-endorse ng DOH na unahin niyo yung health niyo dahil yung sabi nga, health is wealth. So make sure lang na uh, mag uh, kumun- sumangguni kayo sa mga malalapit na RHUs para maikwan ang Yakap program, ma-avail ninyo. Dahil yan nga, dito ko, libreng gamot, libreng konsulta, at libreng lab test ang pwede nyo ma-avail kapag certified na Yakap provide yung profile kayo as Yakap provider sa inyong mga health centers. Yun lang. Libre. Libre po sa ating lahat. Tama ba? Walang pipiliin na Yes. Pilipino. Tama po, sir. Basta make sure na may PhilHealth. Yun kasi may PhilHealth. Yes po. At dito po nagtatapos ang programang Pantungtungan Tayo kasama ang DOH Ilocos PhD. Maraming salamat po, Doc Daniel, no, sa pagbabahagi po ng impormasyon at kaalaman. Maraming salamat din po sa mga ah, kaibigan po namin sumabaybay sa ating programa ngayong oras. Naway itong natutunan po natin ay maibahagi din po natin sa mga kakilala, kapamilya po, no? Para lahat po tayo ay makaiwas sa ganitong uri ho ng sakit. And muli, ako po si Jenry Del Rosario ng PIA Pangasinan. Manatili po tayong nakatutok sa PIA Pangasinan Facebook page para sa mga updates po ng
airing ng iba pang episode ng Pantungtungan Tayo para tuloy-tuloy ang usapang makabuluhan para sa Pilipino. Ito po ang PIA, ang tulay sa komunikasyon para sa kaunlaran. Maraming salamat po at ingat tayong lahat.